Hi po. Ay, Kumusta? ano? Okay ka lang? Kamusta? Okay lang din po. Ang ganda niyo po. Naniniwala na ako sa forever. Magmula nung nakilala. Pero, pogi ka, pogi. Kuya. Hindi. Hindi. Inuto mo. Ganyan talaga mga babae. Side view nga, side view, side view. Side view ba? Paano nyo? EJ. EJ. Kuya EJ. Ay, Kuya EJ. Ikaw, ano pangalan mo? Carlos po, Carlos. Hello. Anong pangalan mo? Carlos nga. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hi. Ang pangalan mo? Ay. Sila ka nakarot ka. Pangit takyo kang ina. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと Ah, taga saan? Davao po. May Pero parang kamukha gusto- ka. Pero gusto kong lumipat eh. Oh, bakit? Gusto ko sa tabi mo. Pagigugma ko kanimo. Murag tambot suga aso-aso. Pagigugma ko kanimo. Ako, si ano. Si Carlos. Sabi ko na nga ba. Paano nila mapaprank dito? Papanggat na babae lalaki. Babae, o ganun. Hindi, maraming yan sa chat pero sa video wala. Kasi Ah, wala pa Makikita sa, mo naman sa yun. video. Nahalata kasi no, pag lalaki, nagpapanggap na babae. Hello? Scammer, ikaw yung kahapon. Scammer ka talaga. Nandito ka ba? Kahapon? Oo. Ikaw yung lalaki. Tangina. Tanggalin mo wig mo. Oy, tanggalin mo wig mo. Hi! Kumusta po? Okay lang. Ang ganda niyo naman po. Ay! Mas maganda ka. Ha? Mas maganda ka. Hindi po. Pogi ako. Pogi. Pogi o pogi. Ay, puta! Anak puta! Pogi po pogi ate. Wala ko sa babae yun. Tangaya yun. Po? Wala ko sa babae yun. Nangyari po? Ha? Yung kayo gets, ano nangyari? Kala ko sa lalaki ka. Ba't kayo nag... Paano mo nasabing lalaki ako? Mana di ba? Nangyari sa te? Babae ka lalaki. Ano ba talaga? Ano yung boses ni? Ano? Iba-iba yung boses mo. Hindi mo kasi sabihin nung... Wala lang. Bigla kayang nag-iiba yung boses mo. Ha? Hindi ko napapansin. Nag-iiba pala yung boses ko. Parang tanga na. Nangyari, te? Ba't ka tumatawa? Tinatawanan mo ba mukha ko? Eh, ba't nag-iiba yung boses mo? Ba't ako tinatawanan? Ba't nag-iiba yung boses mo? Hindi naman nag-iiba ba yung boses ko? Hindi naman eh. Nalilito na tuloy ako. Bakit nangyari? Diyos ko, niloloko na nga nila ako. Niloloko mo pa ako, no? Tayo na lang dalawa.
At ngayon, nandyan ka na. Di mo paliwanag ang nadarama. Hi po. Hi po. Tagasan ka? Cute naman ang tawa ni Kuya. Tagasan ka? Streamer ka yata eh. Hindi. Nag-stream Ako, ka? Ikaw. Hindi. Ha? Wala kang ML? Ano yun? ML, naglalaro ka ML. Kaso Ano daw, name mo, ML? Ana po. Ha? Lang eh, kakalaro ko lang. Di pa ako masyadong marunong. Naghahanap ako nagtuturo sa akin. Ah, Pwede ka ba? Sige. Pwede ka. okay lang. Available ka ba? Baka may jowa ka, magalit sa akin. Wala. Pass. Ako dyan. Pwede na. Pagipatay mo ng TV, walang nanonood. Charot. Next time, sabay na tayong manonood. Ano pangalan mo sa FB? Wait lang. Ikaw muna. Jan Luis. Hi, Jan Luis. Hello, shout out. Shout out. Ako nga pala si Carlos. Oh? Carlos. Babae? Putang ina. Bakit? Ba't ka tumatawa? Wow, nice. Galing ah. Bakit po? It's a prank. Ayun na por. Ay po, tara na. Oh my God. Hello. Ayan na. Ayan na, par. Ang ganda naman ng goggles. Thank you. Pakitanggal mo, baka mas pogi ka kapag walang glasses. Hindi ako pogi. Kaya nga ako may glasses eh. Malay mo, bulag ako. Okay lang, basta ikaw. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は Soon po. Pag nagkita na tayo. Naku, paano yun? Quarantine. Handa akong i-violate yung rules para sa'yo. Naniniwala na ako sa forever. Pa-fall naman to. Alam mo ba, di kita sasaluhin? Ano pangalan niyo? Wala sabihin. Wala. Tatanong lang. I-add mo kami at I-add mo kami. So, Pwede masyadong naman. bata. I-add nyo din ako. Ano pangalan? Carlos. Add nyo ako sa Facebook, tol. Ay, putang. What the? Ha? Ay, yari. Bakit? Ah, Bakit po? ina, may lawit Bakit ng naman? puta. Bakla ang puta. Ina. It's a prank! It's a prank. The greatest prankster. Pera. Yo. Ano, mukhang babae ba? Opo. Akala nga namin babae. Maganda, Babading no? ka? Maganda. Hindi, lalaki talaga ako. Ay. I can't wait for you to come.